Wala nang intro-intro. Gigil na naman si Tatay Dadoy na lumusob. Pero inawat siya ni Mamang. Ang sabi niya kay Tatay Dadoy, silang dalawa dapat ni Lucas ang magkaharap dahil marami siyang gustong itanong dito. Gawa ng hindi niya talaga sukat akalain na gagawin sa kanya yon ni Lucas. Matapos ang usapan nila, nagpaalam na si Toto Agil na uuwi sa kanila. Pumunta lang naman siya kila Mamang para maghatid ng balita. Hating gabi na. Kumakain sila ng hapunan. Maya-maya pa, narinig nilang umuungol si Shano. Napatingin silang lahat kay Shano kasi ang lakas ng ungol parang binabangungot. Tumayo na kaagad si Tatay Dadoy para tapik-tapikin yung balikat ni Shano. Paggising ni Shano, bigla na lang itong yumakap sa mga braso ni Tatay Dadoy at panay pa rin ang ungol niya na para siyang pinapahirapan. Ang sabi ni Mamang, Shano, halika. Nanlaki ang mata ni Shano at nagmamadali siyang tumakbo papalapit kay Mamang. Niyakap niya si Mamang. Nanginginig ang buong katawan ni Shano at mahahalata mong takot na takot talaga siya. Hirap pa rin siya sa pagbuka ng bibig niya. Kaya ang ginawa ni Mamang, may kinuha itong maliit na bote na merong lamang langis. Kumuha siya ng langis at pinahid niya yon sa ilalim ng muka ni Shano. Matapos gawin ni Mamang yan, minasa-masahe niya yung baba ni Shano at sinabi nitong ibuka niya ng dahan-dahan yung bibig niya at subukan na niyang magsalita. Narinig ng lola ko si Shano na at nagsalita ito ng Mamang. Ayos namang kaya ko na magsalita kahit na medyo masakit pa yung panga ko. Natuwa naman si Mamang sa narinig niyang sinabi ni Shano. At ayan na, nagpakilala na siya sa lahat ng tao na nasa bahay. Matapos niyang magpakilala, kumain na muna ito. Kitang-kita nilang lahat na gutom talaga si Shano. Halos walang tigil ito sa pagkain. Nakatingin na nga lang sila sa kanya. Ilang minuto ang lumipas. Natapos na silang lahat kumain. Biglang kirot naman ang tiyan ni Shano kasi nabigla ata siya sa dami ng kinain niya. Hinilot lang yun saglit ni Mamang at nawala rin kaagad. Tanong ni Mamang dito, bakit sumakit ang tiyan mo? Ilang araw ka nang hindi kumakain ng ganyan karami ano? Nung hinawakan ko kasi yung tiyan mo, ang liit na ng bituka mo. Parang bituka na ng sanggol. Natatawa-tawa pang sumagot si Shano ng, Oo Mang, unang kain ko kahapon. Pero sabaw lang yun. Ngayon lang ako nagkaroon ng gana. Yung huling kain ko kasi, 1 linggo na ata yun, Mang. Nakikita nila na naluluha si Shano habang nagkukwento ito. Ramdam nila yung hirap na pinagdaanan niya.
At dito na din, nagsimulang magkwento si Shano sa kanila kung papaano niya nakilala si Mamang at si Lucas. Ang haba ng kwento niya nun, pero wala namang pinupunto yung kwento niya tungkol sa kung bakit siya dumating kila Mamang na halos mamamatay na siya. 'Di ba? Dumating siya kila Mamang na bugbog yung muka, nakagapos yung mga kamay, marami siyang sugat. Hinihintay nila yung kwento doon pero wala siyang kinukwento. Dala ng pagkainip, tinanong na ng tatay ng lola ko kung ano bang nangyari sa kanya nung gabing dumating siya doon. Biglang napanganga si Shano nun. Tumitig siya kay Mamang at nagsalita ng, "Dahil kay Mamang." Nagulat silang lahat sa narinig nila kasi papaanong dahil kay Mamang? Hindi nga makatayo yun sa pwesto niya eh. Ni paghakbang nga, hindi niya magawa. Papaano niyang tutulungan si Shano, di ba? Ayan na. Kabi-kabila na yung mga nagiging tanong kay Shano. Nang magsalita ito ng, "Sandali lang, ikukwento ko din lahat ng nangyari." Humingi muna ng permiso si Shano kay Mamang. Pinayagan naman siya ni Mamang na magkwento. Ayon kay Shano, hindi ko alam kung maniniwala kayo sa magiging kwento ko pero yung gabing dumating ako dito, may mga kaibigan si Mamang na sumundo sa akin mula sa bahay ni Tatay Lucas kung saan ako nakakulong. Biglang sumingit yung nanay ng lola ko habang nagsasalita si Shano. Tanong niya dito, "Ha? Kinulong ka? Nung tatay-tatayan mo? Bakit?" Kwento ni Shano, maraming inutos sa kanya si Lucas na napipilitan lang siyang sundin. May mga kung ano-anong pinapakuha sa kanyang iba't ibang halaman, dahon, insekto, lupa, basta marami. Pero ang pinakamalala, kasagsagan ng mahal na araw nun. Pinapunta siya sa malayong baryo para lang pagnakawin ng isang buong baka. Wala naman siyang magagawa kundi sundin si Lucas. Utos sa kanya yun eh. Nagawa naman niyang tapusin yung inutos sa kanya. Marami din kasing alam na dasal itong si Shano. Mga pambulag, tigalpo, pantaboy ng masasamang espiritu, pantawag ng mga elemento, mangkulam, at kung ano-ano pa. Ang nagturo sa kanya lahat nun, yun nga, si Lucas. Kaya naman sa simula pa lang ayaw nang sumunod ni Shano sa mga utos ni Lucas. Gawa ng alam niyang meron itong papatayin na isang manggagamot o hindi naman kaya malaki ang ibinayad sa kanya para gawin yon. Wala lang ideya si Shano kung sino ang bibiktimahin ni Lucas. Yun kasing proseso ng pagnakaw ng baka kapag mahal na araw. Isang sagradong aral yan ng mga mangkukulam na ginagamit lang nila kapag malakas ang kalaban nila at alam nilang hindi nila kakayanin. Ang ginagawa ng isang mangkukulam sa ninakaw na baka, iniaalay nila ang buhay nun sa mga demonyo. Itatali nila yung baka sa likod ng bahay nila at unti-unti mabubulok ang buhay na baka na yon. Pero hindi siya mamamatay
hanggat hindi namamatay yung kinukulam ng mangkukulam. Makikita at maririnig mo ang paghihirap ng baka na yon araw-araw dahil inuunti-unti ito ng mga demonyo. Yun bang hinihimay siya ng buhay? Magsisimula yon sa pagkakaroon niya ng butas-butas sa buong katawan. Isa-isang mabubulag yung mga mata. At doon sa mga butas ng katawan na yon, aalingasaw yung amoy ng bulok na laman. Dahil unti-unti ring magkakaroon ng mga uod yung mga laman loob ng baka. Pero kapag malakas ang kalaban ng mangkukulam, maniwala kayo o hindi, wala ng katawan yung baka, ulo na lang. Pero buhay pa rin ito at nagmamakaawa doon sa mangkukulam na pakawalan siya. Ganyan kasagrado ang aral na yan. At ang tawag noon ng mga sinaunang mangkukulam dyan, alay-salo. O, baka may mga haring mangkukulam na nakikinig dyan o. Comment ka naman. Lahat-lahat naman ng utos ay nagawang tapusin ni Shano. Isang utos na lang ang hindi niya pa nasusunod. Yung paglalagay ng buhay na ahas sa ilalim ng bahay nila. Yan ang hindi niya pa alam kung para saan. Kaya ayaw niya ding gawin. Tinanong niya si Lucas kung para saan ba yung paglalagay ng ahas sa ilalim ng bahay nila. Pero wala itong ibinigay na sagot sa kanya. Ang sabi lang nun, "Sige na, ako na lang ang gagawa." Nakaramdam ng hindi maganda si Shano nun. Iba eh. Tsaka sa tono ng pananalita ni Lucas, para itong merong kinikimkim. Inisip na lang niya, hindi siya kayang saktan ni Lucas. Kasi nga, anak na ang turing sa kanya nun. Sabay silang naghapunan ni Lucas. Wala itong binabanggit na kahit na ano sa kanya. Tahimik lang. Ang huling salita lang nun bago tumayo ng lamesa, "Kumain ka ng marami. Kakailanganin mo yan." Matapos yan, pumasok na ito sa kwarto niya at nagkulong. Kahit anong tawag ni Shano kay Lucas, hindi na ito lumabas pa ng kwarto niya. Kaya naman, natulog na lang din siya. Paggising niya, hindi niya akalain na makakaranas siya ng matinding bangungot. Gawa ng pagmulat niya ng mga mata niya, nakatali na ang kanyang mga kamay. Napakadilim doon sa lugar na yon. Hindi niya alam kung nasaan siya. Akala niya panaginip lang. Kaya pumikit ulit siya at nagdasal. Pero kahit anong dasal at pikit niya, wala pa rin talaga siyang nakikita. Madilim at malamig lang doon sa pwestong kinalalagyan niya. Tangkang sisigaw pa sana siya nang maramdaman niya sa bunganga niya na merong nakabusal na tela o kung ano man yon. Dito rin niya naramdaman na batak na batak yung bunganga niya sa pagkakabuka. Ilang minuto pa lang pero ngalay na yung panga niya. Pakiramdam niya nga, kakalas na eh. Maya-maya pa, may nakita siyang maliit na liwanag na nanggagaling sa harapan niya. May nakita din siyang naglalakad pabalik-balik doon. Gumagawa siya ng ingay para marinig siya pero
Hindi siya nito pinapansin. Nang bigla na lang, may humilang puwersa sa kanya, papasok pa sa pinakasulok ng kwarto. Hindi niya ito nakikita, pero nararamdaman niya. Para nitong binabaunan ng matulis na bagay yung balat niya. Paulit-ulit nung dinudot-dot yung lalamunan niya, tapos may kung anong puwersa pa ang panay ang sampal sa mukha niya. Wala siyang nakikita kasi madilim eh. Tanging liwanag lang ng buwan mula sa maliit na butas ang nagsisilbing liwanag sa kwarto. Ilang minuto niya rin naramdaman yung iba't ibang klase ng sakit. Pero tumigil din yon. Nakatulala na lang siya sa isang sulok habang unti-unting lumiliwanag sa pwesto niya. Papasikat na pala ang araw nun. Dito na niya nalaman kung nasaan siya. Nasa labas pala siya ng bahay nila. Meron kasi doong maliit na kubo na kulungan ng mga alaga nilang kambing. Nagtataka siya kasi bakit siya ando doon? Sinong naglagay sa kanya? Ano ba? Natuntun ba nung manggagamot kung nasaan si Lucas? Kaya pinatay nila yon tapos kinulong siya? O meron pang ibang dahilan kung bakit siya ando doon? Ang daming tanong sa isip niya pero wala naman siyang magawa. Hindi na rin siya makatayo sa pwesto niya kasi nabugbog na rin yung mga hita niya. Laking pasasalamat na lang niya kasi yung mga kamay niya lang yung nakagapos. Hinihintay lang niya na bumalik yung lakas niya. Tapos tatakas siya doon. Madali lang naman sipain yung pintuan eh. Buong hapon siyang nakaupo doon. Napakainit. Nakakaramdam na siya ng matinding gutom at uhaw. Isipin niyo na lang, nakabuka yung bunganga niya ng ilang oras. Tapos sagad na buka yun. Nakakangalay yun, di ba? Manhid na yung panga niya. Hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Hindi niya rin naman matanggal yung pagkakabusal nun. Gawa ng bukod sa nakagapos yung dalawang kamay niya, nakatali pa yon sa balakang niya. Kaya wala. Hindi niya talaga maiaangat yon. Bigla na lang bumukas yung pintuan. Nakita niya si Lucas. Naninigarilyo ito habang hila-hila yung baka. Nanlaki ang mata ni Shano nung nakita niya si Lucas. Nagmamakaawa itong tulungan siya. Natataranta pa siyang ipakita yung pagkakatali ng kamay niya. Pero hindi siya pinapansin ni Lucas. Dire-diretso lang ito sa loob habang hila-hila yung baka. Matapos ilagay ni Lucas yung baka sa loob ng kwarto, umupo ito sa harapan niya at nagsalita ng, "Pasensyahan na lang tayo. Sabay ko kayong iaalay niyang baka. Meron kasing pangitain sa akin na ikaw ang tatraidor sa akin. Uunahan na lang kita. Ako na ang papatay sa'yo, anak." Pagkarinig ni Shano niyan, grabeng sakit sa puso yung naramdaman niya. Parang mas gusto na niyang mamatay na kaagad doon kesa magdusa pa siya ng matagal. Iyak siya ng iyak nun
habang nakikita niyang papalabas ng kwarto si Lucas. Tinatawag niya kahit wala namang lumalabas na salita sa bibig niya. Gusto niyang magmakaawa na patayin na lang siya kaagad kesa yung uunti-untiin pa siya. Matatanggap niya kung sa kamay ni Lucas siya mamamatay. Pero yung ibibigay yung kaluluwa niya sa mga demonyo, wag naman. Hanggang sa isarado na ni Lucas yung pintuan. Wala na. Wala na siyang nagawa pa. Iyak siya ng iyak nun. Tanggap na niyang mamamatay na siya. Pagpatak ng hating gabi, nakatulala na lang siya sa maliit na butas. Pinapakinggan niya kung papaano maghirap yung baka. Nang maramdaman niya din na merong humahawak sa katawan niya. Pero hindi na niya iniinda yung sakit nun. Mas iniinda niya yung sakit ng puso niya dahil sa mga narinig niyang sinabi sa kanya ni Lucas. Kahit anong tusok at kagat pa ang gawin sa kanya, hinahayaan na lang niya. Nakatitig siya sa mga nilalang na gumagawa nun sa katawan niya. Sobrang papangit ng mga mukha nila. Hayok na hayok sila sa pagpapahirap sa katawan niya at doon sa baka. Yung baka, iyak na ng iyak. Pero siya, pakiramdam niya nun kasi manhid na siya. Ang kaso lang, nung laman loob na niya yung tinira, dito na niya naramdaman yung sakit na hinding-hindi niya malilimutan buong buhay niya. Pakiramdam niya nun, sinasaksak ng kutsilyo yung bituka niya at unti-unti yung hinihiwa ng pira-piraso. Diyan na siya nagsimulang mamilipit. Halos himatay na siya dahil sa sakit. Gusto niya nga mamatay na siya. Pero wala. Hindi siya mamamatay hanggat hindi namamatay yung kinukulam ni Lucas. Hindi rin alam ni Shano kung papaano siya nabuhay nun. Isipin niyo na lang, 1 linggo niyang dinanas yung ganong paghihirap. Gabi-gabi yon, walang patid. Natigil lang ang lahat ng yan noong sunduin siya ng mga kaibigan ni Mamang. Kung maaalala niyo yung eksena na nakita ng lola ko sa labas ng bahay nila na may mga nakaluhod sa lupa tapos may mga ilaw na umaangat sa langit. Senyales pala yan na humingi na ng tulong si Mamang sa mga kaibigan niyang nakatira sa malayo. At ang unang hiniling ni Mamang sa kanila, putulin yung sinulid na nagkokonekta sa kanya at doon sa mangkukulam. Nung ginawa ng mga kaibigan niya yan, natuntun kaagad nila yung lokasyon ni Shano at nung baka. Pero bago nila putulin yun, meron kailangang mamatay. Kumbaga, alay. Swerte ni Shano dahil merong baka doon. Dahil kung wala, mapipilitan yung mga kaibigan ni Mamang na siya yung patayin. Ito na. Yung gabing ililigtas na si Shano ng mga kaibigan ni Mamang. Ayon kay Shano, katatapos lang ulit ng pahirap ng mga demonyo sa kanila nung baka.
nang may mga narinig siya sa labas na nag-uusap-usap. Akala niya, imahinasyon lang. Akala niya, patay na siya at sinusundo na siya. Akala niya, nasa impyerno na siya at pinagfifiestahan na ng mga demonyo yung kaluluwa niya. Pero hindi. Bumukas yung pintuan at umalingasaw yung napakabangong amoy. Nung nasinghot yan ni Shano, parang lumuwag yung dibdib niya at nagkaroon ng lakas yung mga binti niya. Nagawa na niyang makaupo nun. Pinagmamasdan niya yung pintuan. Walang tigil yung pagpasok ng mga tao. Nanlalabo rin yung mga mata niya dahil sa taglay na liwanag nung mga yun. Pagtingin ni Shano doon sa baka, putol na ang ulo nito. Hindi pa rin siya makapaniwala sa mga nakikita niya. Para kasing panaginip lang eh. Nang merong bumuhat sa kanya, hinaplos-haplos ang mga hita niya at bumulong ito ng, "Sundan mo lang yung liwanag ng buwan. Katukin mo yung unang bahay na makikita mo at hanapin mo yung tinatawag nilang mamang." Nung narinig ni Shano yung mamang, halos mapamura siya dahil ang daming bumalik sa alaala niya. Kaya naman walang pagdadalawang isip, tumakbo si Shano gamit ang lahat ng natitirang lakas niya. Sobrang dilim ng paligid. Ang tanging nagbibigay gabay lang sa dinaraanan niya ay yung liwanag ng buwan. Pakiramdam ni Shano, nakalutang siya sa ere kasi ang gaan ng pagtakbo niya. Ang tansya niya, wala pang 10 minuto siyang tumatakbo at narating na niya kaagad yung unang bahay. Akala niya nga maling bahay pa yon, kaya nagdalawang isip pa siyang katukin. Ang sabi niya sa sarili niya, "Bahala na. Kakatukin ko na lang." Laking pasasalamat na lang niya at bahay ngayon nila mamang. Hindi niya yan sukat akalain kasi yung distansya ng Balili hanggang Panabutan, napakalayo niyan. 1 oras mahigit yan kapag magsasasakyan ka. Siya tumatakbo lang. Ang bagal pa ng takbo niya. Tapos 10 minuto andudo na siya kaagad. Sa isip-isip ni Shano, alam niyang merong gumabay sa kanya na isa sa kaibigan ni mamang, kaya siya nakarating ng mabilis doon. At ayun nga, ang huling naaalala na lang niya, yung nagpasalamat siya kay mamang. Matapos yan, wala na. Puro panaginip na lang na may mga nagmamasahe sa katawan niya at mga nagtatahi ng sugat niya. Nung natapos na ang kwento ni Shano, lahat sila, yung mga nakikinig, nganga. Pero hindi naman nabago sa kanila yon. Alam naman nila na kapag si mamang na ang gumalaw, talagang may mangyayaring milagro. At isang patunay na dyan, yung nangyari kay Shano. Hindi rin lubos akalain ni Shano na mabubuhay pa siya. Tanggap na niya kasing mamamatay siya. Ang saya nung gabing yon. Puro lang sila kwentuhan tungkol sa mga milagrong naganap. Yung lola ko, grabe talaga yung pagkamangha niya nun kay mamang. Napayakap pa nga siya.
Tapos nagtanong siya kay Mamang ng, "Mang, bakit pala hindi ikaw yung nagkwento? Bakit hinayaan mo pang si Shano?" Ang naging sagot lang sa kanya ni Mamang, "Tinatamad akong magkwento. Mahaba masyado. At saka hindi naman ako ang nakaranas nun. Si Shano naman. Kaya tama lang na sa kanya manggaling yung kwento." Ayun. Tawanan silang lahat. Matapos ang kwentuhan, natulog na sila. Pang-apat na araw nila sa panabutan. Unti-unti nang umiimpis yung hita ni Mamang. Si Tatay Dadoy naman, dire-diretso lang sa panggagamot kay Mamang. Pansin ng lola ko, sa bawat araw na dumaraan, parami ng parami yung mga nakikita niyang mga alaga ni Mamang. Dumating na rin yung ahas na may palong, yung ahas na dalawa yung ulo, yung mga puno na may katawan, mga alibangbang, basta ang dami na. Para bang nag-iipon ng puwersa si Mamang. Ito pa, si Tatay Fernando hindi gaano nakakakita ng mga kakaibang nilalang, di ba? Pero sa pagkakataong ito, ang dami na rin niyang nakita. Meron pa nga, kalabaw na nakasuot ng puting baluti. Takot na takot si Tatay Fernando nung nakita niya yon sa likod ng bahay nila. Akala niya hahabulin siya kasi gigil na gigil yung bibig nun, tapos nagbubungkal ng lupa. Nung napalingon yun sa kanya, nakaramdam siya ng init sa katawan niya, tapos para siyang susugurin. Kaya ayun, takbo siya sa loob ng bahay nila para magsumbong kay Mamang. Pero wala. Pinagtawanan lang siya nun. Ang sabi lang sa kanya, baka namamalikmata lang siya. Pang-isang linggo nila sa panabutan. Nagagalaw na ni Mamang yung binti niya at kaya na niyang iapak yun. Tanong ni Tatay Dadoy sa kanya, "Ano mang? Kaya mo na? Puntahan na natin si Lucas?" Umiling-iling lang si Mamang at ang sabi niya, hindi pa. Meron pa siyang kailangang gawin sa panabutan. Nakita ng lola ko na umalis si Tatay Dadoy, Mamang, tatay ng lola ko at si Toto Agil. Iika-ika pa rin si Mamang nun. Nakakalakad siya pero may saklay siya na gawa sa kawayan. Ilang oras din silang nawala nun. Silang mga bata naghihintay lang sa bahay. Pagbalik nila Mamang, pumasok kaagad sila sa loob ng bahay. Naghihintay yung lola ko kung anong pag-uusapan nila. Nang bigla na lang nagsalita si Toto Agil ng, "Tama lang yun, Mang. Baka mamaya may makarating na naman kay Tata Lucas eh." Walang umiimik sa kanila. Puro lang si Toto Agil yung nagsasalita. Nang marinig ng lola ko na nagbanggit si Toto Agil ng pinutol ni Tatay Dadoy yung magkabilang tenga ni Teryo. Gulat na gulat yung lola ko dahil sa narinig niya. Natakot siya kasi baka mamaya lumusob doon yung mga kamag-anak ni Teryo eh. E di panibagong kaaway na naman yon, di ba? Pero sila tahimik pa rin. Nakikiramdam sila sa kung anong mangyayari. Buong araw naman ang lumipas na walang lumusob na kamag-anak ni Teryo sa bahay nila. Pero lumabas si Tatay Dadoy.
Walang nakakaalam kung saan siya pupunta. Pagsapit ng hating gabi, bumalik si Tatay Dadoy. Agad niyang ibinalita kay Mamang na tuluyan ng binawian ng buhay si Teryo. Pagbanggit ni Tatay Dadoy niyan, nakarinig yung lola ko ng parang tilaok ng manok. Narinig niya yun sa labas ng bahay nila. Pamilyar sa kanya yung tunog na yun dahil minsan na niyang narinig yun. Sumilip siya sa kwarto nila. Bukas naman yung pinto. Doon niya nakita yung ahas na merong palong at meron itong kagat-kagat na isang ulo ng tao. Nakadapo yun sa bintana ng kwarto nila habang nilulunon niya yung ulo. Sa takot ng lola ko, tinuro niya yun kay Tatay Fernando. Pero pagbalik niya ng tingin doon, wala na. Kaya hindi rin nakita ni Tatay Fernando yung tinuro niya. Wala nang binanggit pa si Mamang na kung ano. Ang sabi niya, kumain na lang sila at magpahinga. Dahil bukas na bukas, kahit iika-ika pa siya, pupuntahan na nila si Lucas para matapos na ang pamimesteng ginagawa niya. Kasi hindi pa rin tumitigil eh. Ang niyayari na niya, yung mga tanim at tauhan ni Tatay Dadoy sa bukid. Hindi naman maasikaso ni Tatay Dadoy yun. Gawa ng nakilamama nga siya, di ba? Matapos nilang kumain, konting kwentuhan lang at natulog na sila. Kinaumagahan, naghahanda na silang lahat para sa pagpunta nila kay Lucas. Kumpleto silang aalis nun kasi dediretso na sila sa bukid eh. Marami na kasing nangyayari doon. Matapos nilang maghanda, dumiretso na kaagad sila sa Balili. Medyo matagal din silang naglakad. Bago nila narating yung balwarte ni Lucas, malayo pa lang sila. Nakita na kaagad ni Tatay Dadoy na nakaupo si Lucas sa isang malaking bato habang naninigarilyo. Ang sabi ni Mamang, wala munang lalapit. Siya na muna. Gusto niyang makita ang reaksyon ni Lucas kapag nakita siya nito. Nagtago sila nun at si Mamang lang ang naglakad papalapit kay Lucas. Habang nakaupo si Lucas at nakatingin sa malayo, bigla siyang tinawag ni Mamang. Paglingon ni Lucas kay Mamang, kitang-kita sa mukha nito ang labis na pagkagulat. Halos malunok niya yung sigarilyo niya kasi napaatras siya sa kinauupuan niya eh. Akmang tatakbo si Lucas papunta sa talahiban nang makita niyang nakatayo na doon si Tatay Dadoy. Nanginginig ang katawan dahil sa gigil sa kanya at masama ang titig. Biglang lumuhod si Lucas sa lupa at ipinatong niya yung dalawang kamay niya sa batok niya habang nagsasalita ng, "Wag, Doy! Wag, Mang! Maawa kayo sa akin!" Nung nakita yan ng tatay ng lola ko, lumapit na rin sila para palibutan si Lucas. Walang tigil sa pag-iyak itong si Lucas at paghingi ng tawad kila Mamang. Maya-maya pa, nung nakita niyang ando doon si Shano, mas lalo siyang humagulgol sa pag-iyak at tumakbo siya para yakapin si Shano. Pero wala. Galit si Shano sa kanya.
Tinulak siya nun papalayo. Ang daldal sobra ni Lucas nun. Kung ano-ano ang lumalabas sa bibig niya. Nang awatin siya ni Mamang at niyaya siya nitong maglakad papunta sa kubo niya. Panay lang ang tango ni Lucas habang patuloy pa ring nagmamakaawa para sa buhay niya. Nung makarating sila sa bahay ni Lucas, agad na pinuntahan ni Shano yung kulungan kung saan siya nakulong at tinuro niya yon sa kanila. Napakabaho ng kulungan na yon. Halatang hindi na nilinis mula nung may mamatay na hayop. Akala nila yun lang yung makikita nila. Pero pagpasok nila sa loob ng bahay ni Lucas, napakaraming bote doon na merong laman na iba't ibang klase ng peste. Lahat ng bote na yon, butas na yung ilalim at wala ng tubig. Ibig sabihin nun, patay na yung mga biniktima niya gamit ang mga pesteng yon. Tiningnan ni Tatay Dadoy isa-isa yung mga bote nang bigla itong napamura. At sinabi niyang, "Lahat ng mga pesteng nakakulong dito sa mga bote ay yung mga pesteng nagsilabasan sa hita ni Mamang. Mang, kahit isa lang para malaman ni Lucas yung pinagdaanan mong hirap." Humihiling si Tatay Dadoy na bigyan kahit isang sapak lang sa mukha si Lucas. Pero ayaw ni Mamang. Ang sabi niya, hayaan na muna si Lucas. Dahil yung gagawin niya doon, talagang pagsisisihan ni Lucas habang buhay. Sa ngayon, pinakalma muna ni Mamang si Tatay Dadoy. Habang naglalakad-lakad si Mamang sa loob ng bahay ni Lucas, tinanong niya si Lucas ng, "Lucas, bakit mo nagawa sa akin yon? Dahil ba sa pera? O meron pa bang ibang dahilan?" Sumagot sa kanya si Lucas ng, "Dahil rin sa pera, Sedes. At saka, hindi nila ako pinapatulog gabi-gabi eh. Lagi silang nandito tsaka ginugulo nila ako." Natawa si Mamang sa sagot ni Lucas. Doon sa dahil sa pera maniniwala siya. Pero yung gabi-gabing ando doon tapos guguluhin siya, hindi naniwala si Mamang. Tanong ulit ni Mamang, "Sinong nanggugulo sa'yo? Mga aswang, Lucas? Mga engkanto?" Kahit sino o ano ang banggitin ko, alam natin pareho, Lucas, na hindi ka nila kaya. Nakalimutan mo na ba? Sabay tayong nanggagamot noon. At alam natin ang lahat ng klase ng pangontra sa kahit anong nilalang. Ang totoo lang, Lucas, nabili ka nila. Binayaran ka nila ng malaki, tama? Huli na siya ni Mamang. Kaya walang ibang gagawin itong si Lucas kung di sabihin yung totoo. Ang sabi niya, "Oo, Sedes. Tama ka." Tanong ni Mamang, "Ano sila, Lucas? Mga aswang?" Tumango-tango si Lucas at meron itong binanggit na pangalan. Nagulat si Mamang sa narinig niyang pangalan kasi ang alam niya, kamag-anak din yun ni Uklang eh. Tinanong niya si Lucas
kung may nabanggit ba yung pangalang Uklang. Nagulat si Mamang sa naging sagot ni Lucas. Gawa ng kilala rin pala ni Lucas si Uklang. At tama si Mamang nang hinala. Kamag-anak nga ni Uklang yung nagpapapatay sa kanya. Ginawa nila yon bilang pagganti sa ginawa niyang pagpapagaling kay Uklang. Hindi kasi nila nabawi yung binaon nila kay Uklang, kaya labis-labis ang galit nito kay Mamang. Habang nakikinig sila sa mga kwento ni Lucas, si Tatay Dadoy naman natatawa at nabanggit niya na, "Mang, kaya pala ayaw din akong tigilan ng mga yan. Meron pa silang gustong mangyari." Maski si Mamang natawa din, kasi ilang buwan na yung lumipas, tapos meron pa rin palang mga kamag-anak ni Uklang ang hindi sila tinitigilan. Kaya ang sabi ni Mamang, para matapos na yung ginagawa nila, lahat tayo pupunta sa bukid. Isasama natin si Lucas at siya mismo ang gagawin nating pain para maubos na yung mga demonyong kamag-anak ni Uklang. Tuwang-tuwa si Tatay Dadoy sa narinig niya. Pero si Lucas, halos maihi dahil sa sobrang takot. Alam niya at kilala niya si Mamang kung papaano magpahirap. Kaya kahit wala pa man din, nararamdaman na kaagad ni Lucas yung mga paghihirap na dadanasin niya kapag dinala siya sa bukid nila Mamang. Okay, alam na. Gera na naman sa bukid. Ang ganda sobra ng kwento na yon. Nabigyan na ako ng ilang parte ng kwento ng lola ko tungkol sa mga mangyayari sa bukid. Grabe, alam ko marami magugulat sa inyo. Pero sa ngayon, ito na muna. Ilang araw ulit na paghihintay. Yun lang, hanggang sa susunod na Mamang. Salamat.